Doon ako natin. Nauna lang naman kasi. Kunti na lang yan. Yan po. 3:45. Paano ulit? Yan. Dapat kung may rekaangin nun. Ayan po, tapos. Ayos. Mataba po ito eh. Tauban gaya. Upload mo na pala. Ito muna. Nabagsan nga na ninyo. Oh. Mare-re baga. Kada angat agkadada ko lo. Tama magduda rosa. Oh. Nung ba yung nga? Gising na yung mga isda. Kada rola sa. Ayos, gising na yung mga isda. Hindi na tulad nung kahapon. Mga tulog pa. Nakabis. Balik na sa pagmudara sa rasta. Taro. Pareka. Amo? Ulo? Malalaki. Ito mga katiba.
Yan. Imili ay. Ayan, puro malaki. Taba. May kasalanan talaga. Bakit lagi papa, laging fish na lang yung ulam natin? Wala nang iba. Karangag. Ako. Balik sa water. Ay, talagang ang kulang karapandali. Ay, pati nurakan ibarat pasahan. Dahil sabi sa Ayun, naunaan na naman. May nanguha na naman. Hindi pa binalik yung ano, yung lock. makatabang. Dalawang screen na yung ano, walang lock. Ibig sabihin, dito na sa unahan, amo pa. Masa na pinagbuksan sa mga gubutan. Pag di mo yan sinuraya, hapon, araw pa namin yari. Oo pala, no? Pag di pala kumuha ng hapon, ubos. Mas Wala kang manadatan pag umaga. Grabe. Ang gagawin ito. kapit-kapit sa nato ko mga tinoya. Maray nga rakop sa tupermi. Yung sapon siya nanilong-silong. Ang yan siya. Meron yun yung nakatago. Yung nakakulong. Kung yun pa nadali. Ang mahirap pag naunahan. Amo? Di man inubos. Tinirahan din kahit papano. Hindi naman inubos.
Dalawang screen na yung maangat na ano. Ulang laman, tas ulang lock. Yun. Matulis. Nakantas ka tadi. Tagilid mo. Nosay. No kaya. Tadi pa. Basta kaya mo na yung ako magsarok. Parati kaan. Kung pa mo libutan. Tadi pa. Binalin ko. Balintong. Tumba. Pero may laman pa. May pumasok, pumalaki pati. May pa pala na Roy. Paggalin tagayod. Siguro pag alis namin kahapon. Dakaw sali eh. Barat. Ada paman. Nangangailangan yun. Tulong sa kapwa. Kaya nangawa nang hindi sa kanya. Walang laman. Wala na. Kailangan pala talaga may bantay. Yun. Pwede na. Naunahan talaga. Paliwanag na. Siguro mga alas 5 na yan.
mag-alas 5. Last hour. Last ball. Yun. Bawi, malalaki pati. Marere man gadadik mo sa hapon. Yan. Yung mas unti-unti tayo sa kahapon ng madaling araw. Ayun, tapos na. Tingnan natin yung nakatago, baka nahanap pa. Yun lang. Yun ang mahirap nun. Pati yung nakatago. Walang imposible sa ano, maliksi. Yan, papunta na kami doon sa tinago namin kahapon. Kahapon na hapon. Ako naman nagpilong kali mo. Amo man. Yung mga marami sang rebo. Di pa nagsasang ribo. So una lugod. Yan, papunta na doon. Uwian na. Yan yung bandaw. Ito. Yan sa kanto. Nakikita ko na yung tanda. Dito. Yan. Sana nandito pa. Bubulahin na. Ay, nandyan pa. Yung pala tali lang. Nandyan pa. Tapos wala na. Tingnan natin kung papakinabangan pa. Papatratabi sa tubag. Yan, maliwanag na. Pauwi na. Wala ka suminit mamaya. Uwian na. Daming tao dun. Padaong na. Hakot ng gamit. Ada pa sa sapon. Nakul sapon. At mga malabsat. Dapat may malabsat natin. Ang sakado roda kulo adto no.
Kaunaan na naman kasi. Kunti na lang yung ano. So yun mga pa, bali nakauwi na kami. Ayun. Dun sa unang mga screen, marami sana. Kaso dun sa dulo, wala na kami nakuha kasi yun nga, may mga tao talagang mapagsamantala na nangunguha na hindi naman sa kanila. Yun. Kunti na naman yung nakuha. Kaya dapat talaga paghapon kung ano mo yung laman ng screen, kasi kung hindi ka manguha ng hapon, sigurado pag gabi kinukuha ng iba. Ayun. Kaya ganyan palang kapag may ganyan ka, kailangan mo bantayan para di madali ng ibang mga tao na mapagsamantala. Ayan, hindi nagpapakahirap. Dami, pati yung mga lock ng screen di na binalik, talagang tinatanggal pa. Tapos mga nakataob, kasi yung talagang maraming huli sa ganyang screen pagtanghali talaga. Kumbaga yung gabi na pumapalaot kami, kumbaga tinitingnan lang kung pinakaalaman yung screen. Kasi pag di mo yan tiningnan, pupunta ka ng tanghali, wala kang makukuha ng isda, kasi wala namang papasok dun kasi nakatagilid na. Yun, kaya pumupunta ng madaling araw. Yun. At ayun, alas 5 na, 5:30. At dito ko natatapusin yung vlog na to. At ayun, maraming salamat sa patuloy pa rin na nanonood sa akin. At salamat po sa pagsubaybay sa channel ko at sa bawat channel namin. At ayun, medyo bumababa na yung tubig kasi hindi na umuulan dito, ilang araw na, 3 araw na walang ulan. At ayun, okay na rin yun at thanks God, at umupa na kaunti na yung mga binabaha dyan sa parte ng Maynila. Ayun, at sana ingat po kayo palagi yun sa mga viewers natin na mga taga Maynila. Yun, ingat po kayo palagi. At sa lahat, kahit hindi viewers, ayun, maraming salamat po sa panonood. Bye bye. At sa mga sponsor po pala na Team Paway, salamat po sa patuloy niyong pagtulong. Ayun, bye bye.